what's up guys? Nandito na naman tayo, no? Sa money coming. Oh my goodness. Nandito na naman. Tabi ng iba. Ayos ba? So, tara. Meron tayong 3K on the balance. You know. So, ano tayo? 50 ba? Tara, 50. Titingnan lang natin kung swerte tayo dito. So, kapag maglalaro kayo ng casino guys, dahan-dahan lang, no? So, dapat lang, extra money nyo lang, no? So, kita naman. Wait lang, naglalabo yung screen natin guys. Yun, no? So, tara. Maingay yung aso guys, sorry. Testing lang natin yung lakay natin. Tayo lang. Yun no, nice one. Lakayan mo. Uy, nice one. Wait lang guys, ayoko pala. Konti-konti lang. Konti-konti lang guys. Ang ingay na nga aso guys, gagi. Uy, nice one. Binabalik niya yung pera natin. Ang tawag dyan, money back guys. Money back. Kota lang. Scatter na dapat. Scatter rin nahanap natin dito eh. Uy, nice one, 200. May gawin. Lapit. Nice one. Punta na tayo sa 50 guys. Extra money ko lang yan guys. Okay lang yan. Pero 3K pa rin, not bad. Mukhang maalat dito guys ah. Ang palagay nyo. Yun ang alat nyo. Tatlo na lang. 1, 2, 3. Ayawan na guys. Okay, 1K. 1K pa rin yan bar. So, saan tayo? Sa is na lang tayo guys. So, sa Jollibet tayo naglalaro guys, no? Jollibet, no? Kinakapal lang natin yung mga slot dito sa Jollibet. Kasi bawat casino kasi guys, medyo meron silang iba't ibang win rate, no? Account by account yan. Sa nyo, kapain nyo lang guys, no? Bili tayo ng ano. Kakapain ko to guys, tingnan nyo. Yun.
kinakapa nyo dapat yun guys. Malas nga guys, malas. So tingnan nyo naman yung casino, medyo maalat siya. So tara, masyadong maalat. Jack, kala ko mga jack. Yun o. Uy, sorry. Dalawa. Sayang yun o. Hearts. Wala talaga guys. Sobrang alat ng casino. Damn. Wala na guys. So, kung gusto nyo maglaro guys, dito lang yan sa Jollibet. So, thank you sa panonood. Goodbye.